Yung natanungan natin doon sa kabilang sityo, sumasabay daw si Bagwis sa lawin. Mga sinag, hanapin naman natin si Bagwis. Yung nakaraan, ang galing na tayo dito. Pero balikan natin mga kasinag. Tawagin natin. Kung maalala nyo mga kasinag, dito dati yung tirahan ni Bagwis. Dito ko siya pinapakain sa puno na yan. Oh. Dito sa lugar na ito. Tawagin daw natin. Bagwis! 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 Maibon niya. Bagwis! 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 Wala mga kasinag. Wala si Bagwis. Puntahan natin doon sa may dulo ng rawis. Kasi kung nandito yun mga kasinag, ano yun eh, huhuni yun, mag-iingay yun, lalo na pag tinatawag siya. Malaki pa rin ang tubig. Kala ko hibas na. Pahibas pa lang yata mga kasinag. Ay. Oo, pahibas pa lang. Dito tayo sa tabing dagat mga kasinag. Doon tayo didiretso sa may dulo. Bagwis! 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 Wala. Bagwis! Bagwis!
Bagwes! Wala. Kahit lumilipad na mga ibon mga kasinag, kahit mga lawin, wala. Kasi sabi nung nakaraan, yung natanungan natin doon sa kabilang sityo, sumasabay daw si Bagwis sa lawin. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhan. Siguro si Lawiswis yung kasama mga kasinag. Wala. Bagwes! Noong nakaraan hanggang dito lang tayo. Subukan natin mga kasilag na makatawi dun sa kabila. Bagwes! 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 Wala talaga nasagot. Bagwes! Ayan mga kasinag, tawid tayo dito. Subukan nating umakyat sa mga bato-bato dito. Tabi tayo po, nuno po. Tawid tayo dito mga kasinag. Ay! Bagwes! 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 Aba, malalim ng tubig. Subukan natin. Ay, Diyos ko po. Oops! Ay! Ayan mga kasinag, medyo narating natin dito sa dulo. Nakatawid tayo. Bagwes! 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 Tawid naman tayo dito mga kasinag. Sa gilid lang tayo dumaan. Manggilid lang tayo. Pahibas na kasi ang dagat mga kasinag. Pahibas na. Andito na tayo sa dulo ng Rawis mga kasinag. O kung makapansin nyo, wala, dulo na talaga ito. Ayan. Bagwes!
Bagwis! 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 Wala. Bagwis! Dito lang ang teritoryo mga kasinag ni Bagwis. Pag hindi dito, sa lugar dito, doon sa may kabilang sityo, ayaw ko pagkargan nito lang siya eh. Pero ngayon mga kasinag, hindi ko na mahanap si Bagwis kung nasaan na. Baka pumunta dito mga kasinag yung dating kasama ni Bagwis nun. Baka niyaya si Bagwis pumunta doon sa lugar nun. Ewan, mahirap mga kasinag. Hindi ko alam kung ano na ba, kung nasaan si Bagwis. Nung nakaraan pala mga kasinag, nag-vlog ako na sa bayanihan namin. May nag-comment kasi doon na narinig daw nila ang boses ni Bagwis. Anong hawak ko si Pitoy. Anong time na yun mga kasinag, nanonood ng TV sa bahay. Yung vlog ko ang pinapanood nila. Kaya humuli daw si Bagwis. Kaya narinig nung iba na humuli daw si Bagwis. Bakit siya sabi ko daw na wala? Hindi nila alam mga kasinag, TV yun. Ihuni sa TV yung narinig nila mga kasinag. Kaya nasabi lang nandun daw si Bagwis sa bahay. Bagwis! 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 Mga kasinag, andito na talaga ako sa dulo ng dulo ng dulo. Andito na ako sa dulo ng Rawis. Kung mapapansin niyo mga kasinag, andito na talaga ako. Gawa ng kabilang sityo na yan Sityo Kiloon. Shoutout pala sa mga taga Sityo Kiloon. Yung natanungan nga natin dyan mga kasinag, ang sabi niya, dito nga daw naglalagi si Bagwis sa lugar na ito. Kaso wala. Bagwis! Wala Wala mga kasinag. Wala talaga. Mga kasinag, yung itinuturo ko sa inyo kanina na parang puro dyan, yung parang isla dito, itong parang bundok na ito mga kasinag, yung sinasabi nung nakaraan dyan na malimit dito si Bagwis. Andito na ako sa gitna ng gubat. Andito na ako sa taas. Wala pa rin humuhuni. Ibig sabihin baka wala nga dito si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Wala talaga nag-iingay mga kasinag. Yung pinanggalingan natin doon kanina, kabila nito yung dagat. Tapos dyan sa baba na yan mga kasinag, dagat man dyan. Ito yung dulo. Ito yung dulo nung pinuntahan natin doon kanina. Ito yung dulo nung parang bundok. Dito tayo mga kasinag. Bagwis!
Bagwis! Bagwis! Bagwis! Wala. Ayan mga kasinag, pauwi na tayo. Wala talaga si Bagwis. Dito na tayo dadaan. Wala. Talagang hindi ko na alam mga kasinag kung saan pahahanapin si Bagwis. Saan may daan dito? Dito, may daan dito. Pasok na natin mga kasinag yung siyasabi nila dyan. Kaso wala si Bagwis. Kaya pasensya na kayo mga kasinag at hanggang ngayon hindi ko pa rin kayo ma-update kay Bagwis. Antay-antay na lang natin mga kasinag ng ilang araw pa. At kung hindi dumating si Bagwis mga kasinag, subukan kong hanapin dun sa lugar ng ng magulang niya. Baka nandun na. Kasi gusto ko lang malaman mga kasinag na safe at ligtas si Bagwis. Pag nalaman ko mga kasinag na safe at ligtas siya, hayaan na natin siya mga kasinag. Pag umuwi siya, pakainin natin. Pag hindi umuwi, hayaan na natin. Ayun lang sa akin mga kasinag. Dumaan mga kasinag, agaw ng si Magayon. Titingnan ko, ay tamang tama. Buti nga dito ko naisipang dumaan. Gawa ng nakasabid. Ay. Oh, paano kanyan? Oh, dito. Ikot. Halika dito. Ikot. Ikot. Oh. Ikot. Oh, halika. Oh, halika dito. Doon kasi ito nakatali mga kasinag sa kabilang nara.
Halika na. Ayan na si Magayan. Oh, hindi ka nakasabit. Yan naman, mag-ikot-ikot ka naman dyan. Oh, sige na, magtubog ka na. Maligo ka na. Phew, wala pa rin nag-iingay mga kasinag. Oh. Bagwes! Bagwes! Saan ka pupunta? Bagwes! Wala talaga mga kasinag. Andito na tayo sa Nara, kung saan siya malimit dumapo. Tapos doon sa kabilang Nara, ayun, kung mapapansin nyo, walang dahon. Uwi na tayo mga kasinag. Gawa ng sabi ni Mrs. kasi kanina, pupunta daw kami ng Barangay Bubuan